Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Tutulungan ko po ba ang auntie ko na masama ang ugali? Feel good morning po sa lahat ng kabisyong nakikinig at nanonood sa programa. Mga katas ng nakalipas. Naiinis lang po ako sa kapatid ni Mama. Si Auntie Trixie. Palautang po siya kay Mama ko, tapos kapag singilan na, inaaway niya pa si Mama. Para wala na lang kibuan. Tapos, pag ganon, hindi na siya sisingilin ni Mama, kaya absuelto na. Magkatabi lang po ang bahay namin nila Tita Trixie. At pag may naaamoy po siyang pagkain, nauuna pa siyang kakain. Kapal. Basta po nakaka-stress po siya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katapusan! Sabi mo katapusan eh. Ay, mali pala. Isa pa, ulitin natin. Okay. Light cam. Wait lang. Ulit. Isa pa. Okay, go. Larga. Ano yun, ate? Ha? Sabi mo. Ano yun? Ba't happy ka ngayon, ate? Sabi mo katapusan. Katapusan ang mundo. Hindi pa naman natapos ang mundo. Kaya hindi pa ako magbabayad sa'yo. Diyos ko, nasakit ang dibdib ko sa iyo, Trixie. Yun ay pambili ko ng maintenance. Naawa na ako sa anak ko. Ang dami mong nirason. Sinabi mo, pambayad ng kuryente. Ngayon naman, pambili ng maintenance. Tapos, nung nakaraan, sabi mo, pambayad ng tubig. Ano ba talaga? Ha? Ano, naiinis ka na? Ha? Anong pakialam mo kung saan ko gagamitin yung pera? Ako pa mag-a-adjust sa iyo, bayaran mo ko, Uy, Trixie. dapat lang. Ikaw yung nagpautang. Dapat kayo yung marunong mag-adjust sa mga humihiram. Kasi wala akong pambayad eh. Trixie, Hindi ka makatao. Singil ka ng singil. Alam mo namang hirap na hirap ako. May stroke pa yung asawa ko. ako pa yung hindi makatao. Ako na nga yung nagpahiram na nga umiiyak-iyak ka pa. Sabi mo, pautangin mo ko, ate, at kailangan ng asawa ko ng gamot. Tapos ngayon singila na ako pa hindi makatao. Diyos ko, atakin ako sa'yo kahit 1,000 lang. Hindi na kita isusumbong sa anak ko. Sige na, kahit 1,000 lang bayaran mo ko. Wala akong pera. Tingnan mo yung asawa ko, darling. Sumagot ka dyan. Tingnan mo, na-stroke na nga yan. Gaganyanin mo pa kami.
Napakawalang hiya mong ate ka! Siguro tinuturuan mo yung asawa mong umarte-arte para hindi ka makabayad sa akin. Ate! Alam niyo namang stroke patient yan, tapos sasabihin mong Ay, ate. dati hindi naman nasagot yan eh. Hindi mo naman kakuntsaba yan. Tinuturuan ka ba ni Trixie? Oo daw. Darling, hindi kita titipla ng lugaw mamaya, ha? Sige, wala talaga akong maibibigay sa'yo, ate. Ay, Please 1,000 lang, hindi na kita isusumbong sa anak ko. Ay, Sige sabihin lang. mo pa dyan kay Aurora, yung anak mo maldita. Ha? Wala talaga akong papahiram. Oh, speaking of the devil, ayan na yung anak mo maldita. Auntie, ang kapal ng mukha mo. Bakit? Ikaw na yung umutang. Kami pa yung mag-iintay. Pag singilan na, kami pa yung masamang ugali. Auntie! Porke nakaangat kayo sa buhay, ganyan kayo? Ganyan naman talaga, no? Nakaangat lang sa buhay? May trabaho ka lang, mayabang ka na? Pero nung bata ka, iniiwan ka dito sa amin, ako nagbabantay sa'yo. Ako nagpapain ng sipon mo. Ako nagpapakain sa'yo. Siningil ba kita? Ngayon 3,000 lang para kay mamamatay. Oh, may utang ako nung nakaraan. Pero nakalimutan na natin yun, di ba? Kaya kuya, inaway ko kayo ng inaway para makalimutan natin. Anak, umuwi na tayo. Nasakit ang dibdib ko. Baka atakihin lang ako. Isampal mo sa mukha mo yung 3,000, auntie! O tinan mo, napakawalang hiya ng ugali ng pamangkin ko. Di ba? Guys, nakita nyo ba? Ay guys, nabablog ako para lang makamonetize Binablog ako. niyo po ito? Para makamonetize ako. Mabayaran ko yung utang ko sa inyo. Napakakanal talaga ng ugali mo! Binobroadcast mo pa to? Ikaw yung hindi nahihiya? Kami pa yung dapat mahiya? Dapat nga Hi parang guys! Yan yung pamangkin ko. Maganda no, pero maldita. Pero mabait yan, di ba? Mahuwi na tayo na is. Ay, teka lang. Kinuha ko na yung tilapia dun sa rep nyo, ha? Kasi ang damot nyo, porque kayo may ref. Makinuha ba? Diyos ko, anak, kinuha niya yung pinatabi niyang hotdog. Sinama yung tilapiyang 1 kilo. Tsaka yung pork chop sana magpo-pork chop. Kaya ako wala akong inulam kahapon linggo dahil kinuha niya. Tita, ang kapal ng mukha mo. Hoy! Ikaw na nga nagpatabi. Ang yabang, Pinulimbat mo pa yung ulam namin. ang yabang mo. Ang kunat ng pork chop nyo, ha? Hindi kayo marunong pumili. Inis ako sa pork chop. Tsaka yung hotdog nyo, walang... Yang hiya naman yung pork chop. Next Kami time. pa mahihiya kasi makunat yung pork chop. Dapat lang. Next time, kung bibili kayo ng hotdog, yung may cheese sa loob, cheese dog, masarap yun. Tiniis ko na lang yung hotdog na nakain ko. Diyos ko, anak, umuwi na tayo. Auntie Trixie, huwag ka na makikitabi ng ulam sa rep namin, ha? O, tingnan nyo, guys. Ganyan siya, guys. Kasi may rep sila. Di ba? Para namang bago yung rep. May kalawang na nga, eh. Ang yabang-yabang pa. Pa Umuwi na magpaparep. tayo, mama. Nasakit din ang dibdib ko dyan. Tingnan nyo, guys. Ganyan sila pagka Tita, kinakausap. burahin mo yan! Huwag mong i-vlog yung personal nating buhay! Ganun na yung mga vloggers ngayon. Personalan na para panoorin ka. Ano sabi sa comment? Wala pa, i-upload pa lang to. Hindi naman to live, eh. I-edit ko pa to. Trixie, wag mo na gawin yan. Wag mo nang i-Facebook pa yung mga problema natin. Hindi na nga namin pababayaran yung 3,000. Talaga? O sige, hindi ko na i-upload to. Okay. Ma, ini-scam lang tayo ni tita. Ibalik niyo po yun! I-upload ko to. I-upload niyo! O sige, Tingnan natin sa yung kakampihan! Ako yun, kasi ako yung kinakawawa, guys. Tignan nyo, gaano ka maldita, pinagtulungan ako nito. Sasabihin nila hindi kayo nakakabayad ng utang pero yung kilay nyo microblade! Guys, di nila alam na ano lang to. Sa barbershop ko lang to pina-microblade. Tita, bayaran mo na si mama. Pambili niya na yung maintenance. Mag-away na lang tayo. Kaysa bayaran ko yon. O diba, maski kayo po nainis? Ganyan po yung auntie ko. Wala siyang utang na loob at wala siyang hiya. Kaya napupuno na po kami, hindi namin kung kami ba yung lilipat ng bahay o paano namin siya paano kami mahihiwalay sa kanya. Yung asawa niya po ay na-stroke.
Matagal na po. At naaawa po kami kasi alam niyo po, harap-harapan, si tita po ng lalaki. Tito! Tito, ba't andito ka sa labas? Tito, natulog na yung laway mo. Teka, kuha ko ng tissue. Tito, ba't ka nandito sa labas? Bawal ka. Dapat sa loob ka lang, naiinitan ka, oh. Ano po yun? Si tita po. Si tita Trixie po. Asan po ba siya? Tita Trixie, ba't asa labas si Tito Bong? Tita! Sabi ko talaga, Kevin. Ako, Papa. Halika dito. Kevin! Aray, Kevin! Aray! Tita! Aray dyan. Sandali, ang kulit. Wait lang. Tita Trixie! Hindi mo nakikita may bisita ako dito. Sandali. Trixie? Sira-sira na yung damit Tita ko. Trixie, nakikipaglandian ka sa ibang lalaki? Babae din ako. May pangangailangan ako. Hindi na kaya lang tito mo yung mga pangangailangan ko. Tingnan mo naman yung Tita! tito mo. Tita, iniisip mo pa yung pangangailangan mo kaysa pangangailangan ng asawa mong may na-stroke? Tita, si Ano mo Tito gagawin? Bong naiinitan sa labas! Tita Trixie! Buhay pa yung asawa mo! halika na. Baby. Hoy! Sino ka ba? Lalaki ka! Si Kevin yan. Huwag mong sinusinuhin yan. Kevin, sandali lang Tita Ikaw, Trixie, mahiya ingit ka nga. lang kasi pogi yung actor ko Ikaw, wala ka? Wala ka Tita Trixie, Tawa. wala akong pake ko, wala akong boyfriend. Tita Trixie, buhay pa yung asawa mo. Uy, pero patay na rin yan! Tita Trixie, naririnig mo ba yung sarili mo? Kung di ka nahihiya, mahiya ka para sa asawa mo. Ano bang dapat ko ikahiya? Ako nga, inaalagaan ko nga siya May silbi pa ba siya dito? Wala na! Ultimo, yung Trixie, kanyang naiyak! tenure, wala na! Naiyak si... Tito Bong! Tita Trixie, mahiya ka nga. Tita Trixie. Mahiya! Baby, halika na. Ako na bahala sa'yo. Sandali, baby ha. Huwag ka mag-alala. Bigay ko yung pang-down mo sa motor mamaya. Hindi ka nakakabayad sa amin ng utang tapos bibigyan mo ng pandown sa motor yung kabit mo? Pang-down lang naman yun. Sinabi ko ba full paid? Full payment? Hindi naman Tita Trixie, kung di... Masaya ako kay Kevin ha. Tumahimik. Ikaw kang itsusera. Tita Trixie, dapat kita pakialaman kasi tito ko yan eh. Tita Trixie, kapatid ka ng nanay ko. So, magkapatid kami. Siyempre, cargo namin kayo. Cargo ko si tito. Tita Trixie, mahiya ka naman sa balat mo. Alam mo, kinakargo ko na yung tito mo. Wala na nagkasakit dyan. Wala nang binigay sa akin. Puro stress. Hanap gamot, pagkain. Alam mo naman yung gatas na kinakain yan. Tita Trixie, kaya ngayon na minsan di na namin pinapabayaran yung utang eh. Kasi alang-alang sa Tito Bong, kahit naman di na namin kaduguyan. Dapat lang. Kasi may sakit na nga yung asawa ko. Sisingilin niyo pa Eh bakit ako. ka naglalaki? Kasalanan ko ba kung na-attract siya sa akin? Baby, tuloy na natin. Round 3 na Tito tayo. Bong, halika, bubuhatin kita dun sa amin. Ayaw mo? Bahala nga kayo dyan. Bahala kayo.
Hindi ko po alam kung malulungkot o matutuwa po ako sa nangyari kay Auntie. Mukhang kinarma na po siya. Pero syempre, kapatid pa rin po siya ng nanay ko. Pero sa totoo lang po, hindi ko alam kung tutulungan ko ba siya o hindi. Paano po ba? Ate! Sino ba ate ko? Sumagot ka, ate. Salamat, ate. Binisita niyo ako dito sa ospital, ate. Ano pang nangyari? Ay, stroke na ako, ate. Bakit ka kasi nagpuyat Tapos nabalitaan namin ikaw tumira lahat ng handa nung lamay, mga chicharon, tsaka butong pakwan. Maalat yon. Sayang kasi. Gutom din ako. Tapos, ayun na kasi. Salamat naman at pinunta niyo ako dito sa ospital, ate. Ma, umuwi na tayo. Karma niya yan. Buti nga sa kanya. Ano? Pinapahay blood mo ako. May sakit na nga ako. Wala ka talagang awa ka, Aurora. Pamangkin kita, Tita? tapos ginaganyan mo ako, ha? Tita, hanggang ngayon di mo pa rin nare-realize na ikaw yung masama yung ugali sa ating tatlo? Pagkatapos lahat ng tulong namin, kami pa rin yung masama yung ugali. Ha? Oo! Nakarma ka na mild stroke ka dahil sa kasamaan ng ugali mo. Pati yung asawa mo, buhay pa, pinapalitan mo na, nanlalalaki ka na. Karma mo yan. Sandali. Anak, huwag ka namang magsalita ng ganoon. Kapatid ko pa rin yan. Oo nga, ate. Diyos ko, Kawawa anak ko, ako. kawawa naman ang kapatid ko. Kawawa talaga ako, ate. Trixie, lumabang ka, huwag ka munang mamamatay ha. Ay, mauna ka pa, ate. Tinan mo ba? Ate, ang pamangkin ko, saan mauna yan? Ano? Tutulungan ba natin yan? Tingnan mo naman wala pa rin utang na loob. Tayo pa rin yung masama. Kahit ganyan yan, nung bata ka, yan ang nag-aalaga sa iyo. Oo, totoo yan. Diyos ko, bata, maliit na lang ako na yung nag-aalaga sa'yo. Wala ka talagang awa. Bayad na ako sa kanya kasi yung mga utang di na natin pinababayaran. Bayad na ako. Sobra-sobra pa nga. Ilan mo, ginaganon na ako ng anak mo. Kasi grabe. Anak, Ate, meron akong naipon sa bahay. Eto, dinala ko. 5K. Itulong na lang natin to sa kapatid ko. Ate, kawawa ako. Ma, di ba gusto mo bumili ng makinang panahe? Ma, pambili mo yan Yung pala, andyan lang naman yung makina, ate. Ako pa na bang nawala ako, ate. Oo nga, kawawa naman ang auntie mo. Pag nawala yan, Diyos ko, mahihirapan ako. Baka maatakihin ako sa puso. Bigyan mo na ako pera, ate. Eto, nasa iyo na to. Ay, salamat. Ma! Salamat, ate, sa pera. Salamat. Ma, ibibigay niya lang yan sa lalaki niya. Huwag kang maniwala. Mas scammer ate. yan. Makakalabas na rin ako sa ospital. Thank you talaga, ate. Ate, may Diyos ko, request lang ako. magpagaling ka ha. Opo. May request lang ako, ate. Ano ba yun? May kantin sa baba ng ospital. Pwede mo pabili ng food. Anong gusto mo? Yung may sabaw, tapos, prutas. Sabay na kayo Tita? dalawa. Tita, ang kapal ng mukha mo. Sige na, Yung sabay senior, na. sinong utusan mo? Kayong dalawa nga eh. Hindi ka ba nakarinig? Bingi ka pa. Sige na, bili na kayo. Huwag niya itong bawasan, ha? Sige na, labas na, dali. Halika na, bilan na natin yung auntie mo. Kawawa naman salamat, Ano ate. gusto mo, lugaw? Ugaw, may sabaw at saka basta yung masarap na ulam, ha, ate? Sige. Ma! Sige na, Ma, bili may na kayo. boyfriend yan! Yan na mag-asikaso dyan! Ano ka ba? Umalis na nga kayo. Ay, salamat. Psst, Kevin, lumabas ka na dyan. Lumabas ka na dyan, Kevin. Kasi nakaalis na sila. Psst, hoy, Kevin. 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 Wala na ba sila? Ulo ko.
Wala na sila. Oh, ayan na ha. May pera na tayo. Oh, sa'yo na yan. Okay? Okay ba? Nasasakal ang ulo ko to. Ate! Kevin, salamat at nagbigay ka rin ng pera. Akin na nga yung pera. Salamat. Tingnan mo. Tingnan mo si Kevin. Binigyan pa ako ng pera para Yan yung Oo. binigay ng mama ko! Hindi yan bigay ni Kevin sa'yo! Ay, Mark Money to. Mark Money, wala. Oh, may serial number kayo. Diyos ko, hayaan mo na yan. May sakit ang auntie mo. Kailangan niya ngayon yung... Oo. Saka mo na yan, sermonan. Kawawa talaga ako, auntie. Auntie, ang kapal ng mukha mo. Hanggang dito sa ospital, ang landi-landi mo, ang kati-kati mo. Ha? Wala akong ginawang masama. Ikaw lalaki, umalis ka nga dito! Ha? Alam ko piniperahan mo lang yung auntie ko! Hindi mo ba alam yung asawa niya na stroke? Alam ko. Umalis ka dito. Kaya nga kailangan niya ako eh. Umalis ka dito. Umalis ka. Hindi ka Babe. namin kaano-ano. Wala na ako, Umalis babe. ka! Sa'yo, usapan natin, babe ha. Mapapaso yung motor ko, babe. Oo, babe. Ako na bahala. Sige na, go na. Auntie, matingnan mo, binigyan mo ng pera eh. Bye. Ingat. Love Hindi you. niya naman siguro ibibigay sa lalaki yon. Trixie, magpagaling ka, kapatid Salamat, ko. Ito na ang salamat, lugaw. Salamat, ma. Ito na, kumain ka maigi. Ma! Diyos ko. Diyos ko, ante! Ano magagawin ko? Diyos ko! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!